Ayun, kumusta po kayong lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayo nagbabalik sa panibagong reaction video. Dito sa video na ito mga kababayan, eh, pag-uusapan po natin ang uh, chismis na ipinapakalat ng anak nitong si Juan Ponce Enrile. <laughs> Nakesyo ang uh, mga official daw ngayon sa ating pamahalaan, sila daw ang underdog. <laughs> Ah, sasagutin po 'yan ni Binibining Maharlika. Ngayon, tandaan niyo po ang definition ng underdog. Ah, sila po ang travel ng travel. Ah, may control sa napakalaking pondo ng pamahalaan. Nakakapagbayad ng mga trolls para sagutin ang mga bumabati ko sa kanila. 'Yun po ang definition ng trolls, okay? Ah, sila po ang nagpapa nag ah, ah, uh, tumitimon dito sa People's Initiative. Yun po, sila po yung mga trolls ngay ay sila po yung mga underdog ngayong mga panahon na to. Tandaan po natin, iba na po ang definition ng underdog. Underdog po yung napakaraming pera na hawak, travel ng travel, attend ng attend sa mga kasalan at walang pakialam sa mga kalamidad na nangyayari sa ating bansa. Yun po ang definition ng underdog ngayon. Okay. Uh, bago po natin ituloy ang uh, talakayan natin dito kay, uh, Katri uh, kay uh, Katrina Enrile. Ito po, yan, yan, po yung naging sagutan nila ni ano ni dating nga uh, PCO Secretary Danar, no? Uh, like naman po ng ating video para lagi po kayong updated. Pero ang pinakamatindi po dito mga kababayan, itong uh, sagot ni Binibining Maharlika dito kay Katrina Halili. Ay, Katrina, <laughs> Katrina Halili. Dito. Artista yon Ano ba? Pinch Cat uh, ano, Katrina Ponce Enrile, yung po anak po yan ni uh, dating Senate President Juan Ponce Enrile. Attorney naman. abogado naman yung ama mo, pati ka muna magtanong-tanong sa kanya baka makasuwang ka sa mga pinagsasabi mo. Eh no nga mga kababayan, uh, gusto ko pasadahan na mabilisan. Itong uh, isa sa mga tinura nitong si Marcos Jr. doon sa nangyaring kick-off rally ah, ng uh, bagong Pilipinas kick off rally. Ang sabi po kasi nitong si Marcos Jr., mga kababayan, eh, walang magugutom sa bagong Pilipinas. Yan ang abas. Yan na nga ba sinasabi <laughs> si natin, pangako ka ng pangako eh. Yung tuloy sinopla si uh, dating uh, presidential spokesar. sabi po niya, hinay-hinay Mr. President dahil ang mga pangako na ng ating mga kababayan, gaya ng pangako natin na 20 pesos na lang ang presyo ng bigas na hindi nagkaroon ng katuparan. Yan ang issue dyan. Hinay-hinay lang sa pangako. No? Napakarami... Eh, eh, isa, yeah magpapabudol pa ba kayo? Ha? Magpapapudol pa ba kayo? Hindi, hindi pagkasinabi nitong si Marcos Jr. sa bagong Pilipinas, wala na magugutom. Maniniwala na po kayo kagad. Ngayon, kung naniniwala pa kayo sa mga sinasabi nito nga ng uh, budol sa atin ng muli election, eh talagang wala na po. Eh, ganyan na lang talaga ang estado ng buhay ng mga Pilipino. Kung ano, lalabas sa bungangan nitong si Marcos Jr. at uh, kagyat paniniwalaan nyo, eh wala na po. Wala, wala nang... Uh, wala na talaga eh talagang uh, every time na gusto tayong budulin nitong mga tao na to ganun ganun na lang po kadali ha napakarami po niyang pinangako yung ah uh, ang uh, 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 araw bilang nang na mga araw ng mga smuggler meron po bang nangyari presyo ng bigas meron po bang nangyari presyo ng kuryente meron po bang nangyari Uh, presyo ng uh, uh, mga produktong petrolyo, meron po bang nangyari? Lahat po yung mga sinabi ko na yun, nagtaasan. Isa lamang po ang bumaba uh, ng presyo ngayong panahon ni Marcos Jr., illegal na droga. Yun lang po ang presyo na bumaba. Talagang bagsak presyo po ang uh, illegal na droga ngayon. Pero yung mga presyo ng pagkain, eh talagang nag-skyrocket po yan. <laughs> Ibang klase itong administration na to. No. Na, na, yung mga, mga, puli mga ano ngayon, mga nakaupo, mga official, mga walang iya mula sa president. <laughs> <laughs> ngayon naman po mga kababayan, eh dumako po tayo dito sa nangyayari at patuloy pa rin bangayan ng uh, House of Representatives at Senado. Sinagot po ng Senado ang uh, i final na resolusyon uh, na kung saan dinidepensahan nila itong si Martin Romualdez. <laughs> Ay, once a month po asahan na natin. Once a month kung hindi manifesto eh uh, house resolution na nagpapakita ng suporta kay Martin Romualdez. Ito po. Ang sabi po ng Senado, what we did, what we did violate Senators Bapol by house resolution defending Romualdez. <laughs> Mga loko-loko talaga itong ibang mga congressman, no? Meron lang uh, kakanti ng konti kay ano Romualdez. Pero kung kaya lang pong magkandak ng uh, congress yan, ng investigation in aid of legislation, ipapatawag nila mga senador kasi hindi nila kaya. <laughs> Sa totoo lang, kung kaya lang tumayo ni Suarez, uh, kung kaya lang pong tumayo ni Suarez dyan at uh, magsalita, mag-privilege speech, at uh, mag-file ng resolution para imbestigahan yung pagbanat kay Romualdez, ay ah, yung mga allegation, mga accusation, eh tumayo na po niya si Suarez kaso hindi po nila kaya ipatawag yung mga senado. <laughs> yun lang, di ba? Yun lang. Ito po mga kababayan, ang kabuuan ng uh, report na yan. Senators on Monday, Feb 5 were baffled By the resolution adopted by the lower chamber on Monday afternoon, Feb. 5, depending Speaker Martin Romualdez from what congressman called baseless accusation from the Senate in uh, connection with the recent push for people's initiative. Yeah, yan na nga ba mga kababayan? Uh, hindi po pwedeng kantiin, uh, hindi po pwedeng... Uh, Uh, banatan o sabihan ng kung ano-ano ito si Romualdez. Kung hindi, uh, magpapile uh, po ng resolusyon. Uh, kung hindi naman, manifesto of support. Yan. <laughs> Yan po ang uso ngayon. Kasi itong e, ating speaker, Martin Romualdez, laging nagkakaroon ng loyalty check yan dyan sa House of Representatives. Natatakot po siya, one of this day, baka mayroong biglang tumayo, eh gawing bakante ang pesto ng speaker. Pero so far, wala pong, wala pong maglalakas ng loob. Pagka mayroong naglakas ng loob, eh, naku po, katakot-takot na... Uh, katakot na intriga ang ibaba to sa congressman na yun. At hindi siya makakakuha ng uh, boto kung sakaling tanggalin Ah, ikodita nila itong si ano, itong si Martin Romualdez. Kaya habang uh, si Martin Romualdez ang Speaker of the House, nasahan eh, na po natin once or twice a month merong loyalty check dyan sa mga miyembro ng uh, mababang kapulungan ng kongreso. Oh. Ay nang ano mga kababayan, dito po sa bahagi ng video natin na to, eh dumako na po tayo dito sa Napakalupit na banat ni Binibining Maharlika dito kay uh, Katri, Ka Katrina Ponce Enrile. Ang problema kasi dito, ha, ang problema kasi dito kay uh, anak nitong si Enrile, paano mo nasabi na itong uh, mga opisyal ng gobyerno, kagaya nitong si Bongbong Marcos, sila ang underdog sa sitwasyon na to? Ang diba? baduin nyo, kayo kayo na nga yung uh, hindi pwedeng nga uh, i-call out. Kung hindi, magagalit kayo. Pagka-call out kayo, uh, yung mga bumabanat sa inyo, uh, kung ano-anong uh, pagbabanta ang narireceive nila. Kagaya ni Binibining Maharlika, uh, hindi ko man, oh, eh, gusto siya ipag sa Amerika dahil sa mga isinisiwalat niya. Uh, yung mga expose niya na mamaterialize, na nakikita natin talagang nangyayari, no? Ngayon, etong mga tao na mayro control sa, sa pinakamalakas na mataas na posisyon sa pamahalaan, may control sa pinakamalaking pondo ng pamahalaan, may control sa armed forces, sa PNP, sa lahat ng uh, uh, asangay ng pamahalaan, etong si Marcos Jr., eh sila pa daw po ngayon ng underdog. Nakakaawa naman pala kayo. Ah, Pa-travel-travel na nga lang ginagawa, pa-attend-attend sa kasal. Ngayon, kayo pa ang underdog. Napak, ang petrang garapatan, ang klase pa. O, wala na ba talaga? Wala, wala, na, wala na kayong uh, maiba to kundi yung uh, mga bumabanat sa administrasyon eh bayaran ng China. Yun lang. Wala na. Yun lang. Ang problema kasi dito, hindi nyo makounter yung mga aligasyon kasi nakikita ng tao. Yun ang problema doon. Yun ang problema doon eh. Kasi kahit ano pang pagdadadakdak na gagawin nitong si Binibining Maharlika, kung yung mga sinasabi niya, sinasabi niya na, na napakahirap ng buhay, nag, uh, masaya lang yung mga nasa administrasyon, kung yung buhay ng mga Pilipino, eh madali. Tapos nakikita natin nagtatrabaho yung mga tao sa gobyerno. Walang maniniwala kay Binibining Maharlika. Tama? Kaso ang problema dito, lahat ng uh, uh, aligasyon, uh, akusasyon ni Binibining Maharlika at ng iba pang mga vlogger na bumabatikos sa administrasyon ni Marcos Jr., eh nagmamaterialize at nakikita, nararamdaman ng ordinaryong Pilipino. Ibig sabihin, yung sentimiento nito mga vlogger na to, natin, eh, nararamdaman niyo ng ordinaryong Pilipino. Kaya kung, uh, kaya kung natatamaan itong administrasyon na to, siguro wag niyong pansinin itong mga vlogger na to. Kasi hindi magiging epektibo. gawin nyo, galingan nyo yung trabaho nyo. Kaya, ka kahit anong iba ito nitong uh, mga vlogger na to, walang maniniwala sa kanila, di ba? Walang maniniwala kahit anong sabihin natin. Kasi nakikita ng mga tao, nagtatrabaho ang gobyerno. Kaso ngayon, imbis na magpunta doon sa mga nasalanta, nagpunta doon sa mga nabaha na, na landslide, anong ginagawa? Nakikipagkasalan. Di ba? Oo. Tapos ang babanatan nyo itong mga vlogger. Ano ano klaseng kabalbalan 'yon? Mali naman po ata 'yon. Mali mali 'yon, mali mali 'yon. Yung uh, PR uh, team nitong administrasyon ni Marcos Sr. Mahina ang klase sa totoo. lang. Sabagay, kahit po tayo nung sakaling hingan tayo ng opinyon kung paano pataasin ng uh, tiwala ng mga taong bayan dito kay Marcos Sr. Mahihirapan po tayo sa totoo lang. Mahirap pong depensa ng mga pinagagawa nitong si Marcos Sr. Yung aligasyon na ngagba siya, na talagang uh, hindi niya kayang patagbuhin tong ating bansa. Puro dakdak lang talagang alam. Eh, parang totoo nga po talaga yun. Yung mga sinabi ni Tatay Digong na ngagba itong ating presidente. Kaya pa ngayon, ang kawawa, mga kaluluoy, sila hmm. ngayon ang biktima. Ayan. Okay, sila daw ang underdog. Hmm. So ito ang statement niya exactly. Um, ito. I-ano natin, basahin natin. Sabi niya, just found out that Martin Andanar is not based here. Okay? Dating si Martin Andanar ay dating uh, secretary sa Presidential Communications, panahon ni Pangulong Duterte. Sabi ni Katrina, he is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation. Like Maharlika, like SAS. Okay? So, sa madaling sabi, ang kanyang statement, si Martin Andanar ay binabayaran si Maharlika at si Sass sa pagpapakalat daw ng disinformation. Yes. Correct. Oo, And actually, uh, <clears throat> I messaged Secretary Andanar. Actually, nga, hindi kami nagme-message siya ng every single day. Pero may message ko siya, ginote ko. Sabi ko, uh, Sec, baka gusto mong file ng 1 billion defamation case si Katrina. No, sabi ko ganun. Para maging billionaire ka. Sabi niya, ha, ha, ha. Tapos sabi ko, o, pa file ko rin siya ng 1 billion dollar case. Mga kababayan, yung uh, uh, Katrina na yan, siya po yung may-ari ng uh, beef na brand na Delimundo. Huwag na po kayong bibili noon. Sa totoo lang, masarap naman, mas masarap yung uh, Pure Foods. <laughs> pure Foods, baka naman ha. Huwag na po kayong bibili noon. No? Yung mga taga-support, yung mga naka-follow sa atin, tingilan nyo na po yung pagbili doon sa Dele Mundo na yun. Ha? eh, wala eh, ganun talaga. Case <laughs> para maging dollar billionaire ako. Oh, so that was oh. a joke. Okay, yun ang joke-joke joke ko. Tuloy natin. Sabi ni Katrina, okay, na pinabayaan, hindi makarat makatanggap ng ustisya ang kanyang jowa na si Alfie Anido na ang pinagbibintangan ng tomegi sa kanyang jowa ay walang iba kundi ang kapatid niyang si Jack Enrile. Again, let's talk okay. about that ng ina isang session. Pinapaalala ko lang dun sa mga kaidara ni Katrina. Kasi I was young during the time na nangyaring tinegi ang kanyang jowa. Ikaw, Katrina, bago mo ingalngal ang kipay mo, siguraduhin mo lang. Nasabi nga niya, second ay mema ka lang, may masabi ka lang. Mema, correct, Patunayan correct. mo dahil nasa inyo ang resources may pera kayo sa inyo ang kapangyarihan na si Andanar, si Mahardika, si Sas ay binabayaran ng China. Magpakita ka ng isang ebidensya na ako ay binayaran ng China. Ikaw ay isang ahas din na utusan ni Lisa Smuggs. Siyempre, si Lisa ang nag-appoint sa iyo, si Lisa Smuggler. ba? Diba? Ito po ay naipapakita ko sa inyong, sa buong mundo, na effective. Naku po yan. klasa. <laughs> si This is mga. very effective. Uh, journey niyang inyong palanggang Maharlika. Tuloy natin. Ang sinabi ni Katrina. All this, ayah, like Maharlika, like Sass, all these others, they are not doing this out of love of country. No, Or po. really? Aka, ikaw, kayo, ano ginagawa niyo? Yung pangangam, pangungulimbat sa kaban ng bayan, yung inyong pag... Ang tanong natin dito kay uh, uh, Katrina Enrile, Katrina really. dito kay Katrina, anak ni Juan Ponce, ah, uh, kayo ba, kailan ba lumabas itong si Katrina Halili? <laughs> <laughs> Katrina. <laughs> Katrina and Rile, ano ba yan? PH update. Wala ka sa focus. Ah, kailan ba siya lumabas? Noong ba mga nakalipas na administrasyon, narinig ba natin siya nagsalita? Hindi. Ah, narinig, ano lang po talaga siya. Ah, focus lang siya doon sa kanyang brand na corn beef. nagpaka billionaire doon sa kanyang brand na corn beef. <laughs> Pero sikat po yun. Sa so, totoo lang, yung brand niya na Confirm Nilo Mundo, huwag na po kayong bumili nun. Huwag po kayong bumili nun. Uh, uh, ang nagmamayari po nun, eh, hindi po, hindi po natin mawari kung ano. papahirap sa kaba ng bayan, kayo kasabot si Lisa Smuggs. Love of country ba yan? Yung pagnanakaw ng amo mo na si Lisa Araneta Smuggs, pakikipagsabwatan sa Okada uh, dahil ay hindi maka, si Lisa hindi maka-file file ng case against me at kay Attorney Glenn Chong laban sa kanyang signed affidavit na nakikipagsabuatan si Lisa sa Smartmatic noong 20, March 2022 at si Lisa ay inaakusahan ko na nakikialam at kum, nakikipagsabuatan dyan sa issue ng Okada, hindi niya ako file file ng case. Kaya gumagamit siya ng kanyang mga ulol na mga asong julol o mga ahas kasi hindi niya kaya dahil isasalpak ko sa kepay ni Lisa Smugs ang ebidensya. <laughs> na nando doon siya sa Okada. ba? Diba? You broaden your mind. Sabi nga nito Tony, ni Katrina. Eto Katrina, ano pa sabi mo? They are not doing, we are not doing, ah, statement na, na lang, they are not doing this out of love of country. They are Ay, doing this because they are being paid. Nasaan na yung pera? Bayaran ko na lahat ng utang ko. <laughs> Po. ano ba yan China baka naman <clears throat> baka naman okay maibigay niyo naman yun... na napakatindi pong uh, ano eh uh, gumawa ng allegation dapat pagka nagsalita ka ng ganyan na uh, uh, Katrina Enrile, really, dapat uh, ano mo uh, bagsakanan mo ng ano yung uh, ebidensya hindi pwede yung uh, mag magpaparatang uh, ka na bayaran ng China, kesyo ganito, kesyo ganyan. Uh, ano kayo, underdog kayo. Eh, wag ganun. Dapat latagan mo ng ebidensya ng taong bayan. Kung hindi, uh, wala, puputaktahin ka lang dito. Walang mangyayari sa so, Totoo lang, kami ka dito sa social media. May mga ganyan klaseng style. Ang bonggam-bonggam, lahat kayo ng dito. jutang ginenes ko dito sa Amerika, pati Tesla ko, Ha, bayaran ko na rin para zero utang na ako. Okay, Nahum. tuloy natin. Ang ito sabi ni Katrina, you want to continue listening to their rants? So, tinatanong niya yung mga audience niya, di ba, na gusto niyo bang magpatuloy na, pag, na, pagkikinggan itong mga rants ni Maharlika at ni Sas at ang iba pa? Bakit ka apektado? Bakit ka ang bestie ko? <laughs> apektado si Lisa, mga hitad. Nakita ninyo, ginagamit niya yung mga appointee. This is a pogi points o ganda points for me and for us. Si Martin Andanar, nag-work siya doon. I believe nag siya sa Angkor sa station sa China. Takita ko nagluto-luto lang naman si Dodong, 'di ba? Hindi na damay, hindi ko nga nakikitang nagbo-bulljack, nag-ano diyan, nagbo si Sek Andanar. So ibig sabihin, this is a badge of honor, darling. For Maharlika. This is a trophy. Ibig sabihin, we are effective. Imagine mo lahat sila umiikot ang kipay. <laughs> Ano, sabi mo, Katrina, go ahead. Eh, talagang makikinig ang mga palangga ko. Oh, uh, sabi niya, but I'm just telling you, they are being paid from China. Show the proof. Kahit Correct. piso. Kahit singko. Yun, lang eh. Lab latagan mo ng ebidensya, Katrina uh, and really, Latagan mo ng ebidensya. Hindi, po, ba banat ka ng banat. Walang nga uh, kapararakan yung mga ano mo eh. Yung mga... welta mo. eh. Latagan mo. Sabi ng na binabayaran ako ng China. Hmm, ba? Diba? O mag-appeal ka dito. Di ba? Mag-appeal ka. Maggamitin mo lahat ng power mo na ako ay bayaran ng China. Kung ako ay nakikipag-conspire sa tra China, nakikipag-conspire ako mismo ang bansang Amerika na minahal ko. Dalawa, pwede naman magmahal, di ba? Eh kung mga buwaka ng inang Uh, si Ikuting, uh, si tambaloslos ay eh, hindi lang nagmamahal. Sumutsuktsak ng dalawa, tatlo, apat. At least ako, pwede ako magmahal ng dalawang bansa. Yung bansang pinanganakan ko at bansang tinitirahan ko. Ayun! Oh, okay? So hmm. ano yan, uh, Katrina? Mema makalang talaga. May okay, dapat sa'yo kasuanan na nardyan ng 1 billion defamation case. 1 billion dollar. Okay, sabi ni Katrina, but I'm just telling you that you, they are being paid from China ito po ay pagsira sa aming kredibilidad, especially sa akin. Okay? number one ako dyan eh. Kin sinisira nila, dinidefame nila sa utos ni Lisa, sa utos ng gobyerno na si Maharlika ay bayaran ng China para masira yung momentum natin. But definitely, ikakalad ka rin natin si Lisa dito. Hindi natin makakalimutan ng issue na ang behind ng isyong ito ay si Lisa Smugs. Iyong yung gobyerno na sila, sila pa ngayon na nagpapanggap na sila ay aping-ape. Kung kayo pa yung aping-ape, sa inyo na yung pera, sa inyo na yung power. Kaya oh, yeah. oh, kayo God. pa ang ape, baka ka ng na mga to. <laughs> okay. Sabi ni Katrina, when another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. Okay? Walang bansa, okay, na nagko-control ng narrative. Wa walang bansang nagko-control ng narrative ng Pilipinas, sa totoo lang. Wala po, ha? Na mga lumalabas sa social media at uh, television, wala po. Ang, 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 ang issue lang dito, masyado pong praning itong atmosphere. <laughs> <laughs> kung ano-ano po mapasok, eh, ma magsitulog muna kasi kayo, ha? Mag-cleansing kayo, tigilan nyo muna kung ano mga ginagawa nyo, mag-fasting kayo. Ah, uh, wag mo na kayong kumain, wag mo na kayong mag-take, ma uminom ng kung ano-ano. Ipahinga nyo yung mga utak at isip nyo. Matulog kayo na mahaba. 8 hours, na uh, 12 hours. Itulog nyo muna. Baka hindi pa kayo natulog. Kayo dyan sa malakanya. Pahinga muna. Wala muna ng party para makapag-isip kayo na maayos. Huwag hindi kung ano-ano pumapasok sa utak yung nakapraningan na may kumokontrol sa narrative ng ano ng, uh, uh, lumalabas sa Pilipinas. Sa mga ano sa mga uh, nagbabaya dito sa mga vlogger. Huwag isipin yun. Kapraningan lang yan. Okay? Ang gawin nyo, itigil nyo muna yung kakatik nyo ng kung ano, -ano ano ah, itigil nyo kakainom nyo, kakasigarilyo, o kakainom ng kung ano-ano, tinitake nyo, ha? Tigil nyo muna, tulog muna kayo. Pero yung, uh, ano, yung uh, kain kayo na maigi, ng mga masustansya pagkain, matulog kayo na maigi, ha? Itigil nyo muna yan. Hindi nakakabuti sa inyo yan. Para mapa mapatakbo nyo na maigi yung Pilipinas, itigil, itigil nyo yung kaka... Ganyan nyo. <laughs> tigil muna, tigil. Kaya may ganitong narrative sa bayan natin dahil sa kagagawa ni Lisa Ahas sa kagagawa ni Kuting, yung buwak ng inang niyan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan at walang pagpapahalaga sa mga Pilipino. Imagine niyo, lubog ang Davao ngayon. Nasaan si Kuting at si Lisa? Nasa wedding. Anong ginawa ni Kuting? Ha? Jud Kahapon dyan, pinatawag niya yung mga kaklasid niya sa Dilasal. nagparty, party nag-inuman, baka nagtsoktsakan pa mga buha ng ina no. sa Malacanang. Wala siyang pakialam sa mga taga -men tagamenda na man, ha? Taga-Mindanao, mga palangga. Di ba? Nandela hila ako talaga. Parang si Katrina, no? Baliko. <laughs> Di ba? Baliko ang otak, no? So, yung taga mga Davao, no? Particularly, binabaha. Nasa uh, kalamidad. Pero ang buha ng inang kuting junior, ay nagpa-party at nasa uh, kasalan. So hindi walang bansa na nagko-control at na nang narrative. Walang nagbi-brainwash kay Maharlika. Ito ay nakikita at nararamdaman mismo ng taong bayan yung kahayupan ng gobyernong sinusuportahan mo, Katrina, dahil pukengkang mo ay sinasalpakan ng pera ng bayan. So, okay, okay, okay na, okay na. Okay na. <laughs> Grabe to si Binibining Maharlik. Ay, ibang klase kasi. Iba, ibang klase talaga kung bumana. tayo na nga mga kabayan. Dito na po natin tatapusin ang ating reaction video. Mag-ingat po kayo lahat. Uh, kung gusto nyo po maniwala na uh, sa bagong Pilipinas, walang maguguto. Eh, at tapos ang mamumuno itong si Marcos Jr. Eh, nasa ilalim pa rin po kayo ng kapangyarihan ng pambubudol nitong administrasyon. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo lahat. Mahal lahat ng Pilipinas.